para bumaba sa mga stupidong vlogger na mga ingrato? Walang, ni, ni, walang utang na loob? Parang hindi sila tinuruan ng mga magulang nila ng utang na loob? Kagabi dahil si Boy Tapang po ay naglabas ng galit na galit siya na video kung saan Um, hindi naman niya ako binabash Pero good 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 na Parang malapit na Kumbaga, Galit na galit siya talaga Sa ginawa ko Ayon, um, Itong video ko na, na ito Mga kahombre ko Ito yung mga rebat ko Sa pinagsasabi Against sa akin okay Now Ronnie um, Kumapit ka na Kasi This is gonna be This will hurt a lot man kasi tandaan mo, ang spanking na to ay para sa iyo sa isang kuya na totoo na naging totoo sa iyo, totoo pa rin sa iyo till now na na kilala ka, na mahal ka. Na mahal ka ng limang taon na ma, mas mas matagal pa sa limang taon, Five years and up. Hindi isang linggo lang. Makinig ka, makinig ka. Boy tapang. Hindi talaga ako nagkamali sa nakita ko at napanood kong video sa'yo. Kag kanina lang, kagabi. Masyado ka nang in love, kitang kita sa mga kay Cherry. And that's understandable. To the point na nakalimutan mo na kahit kaya hindi ako naging masama sa'yo. Nakalimutan mo na kung gaano ako naging katotoo sa'yo. At kung gaano ka natulungan ng sinisiraan mong brand na BOTY or Battle of the YouTubers. Alam ko sa isang banda na hindi meant ang lahat ng yan. Nagpadala ka lang sa mga sul-sul sa'yo kasi hindi kita nakilala ng ganyan. Never ever kitang nakilala ng ganyan, bro. Ngayon, makinig kayo sa mga tunay na fans ni Boy Tapang na mga taga-Visayas para sa mga taga Luzon din na, na talagang umiidolo sa kanya, sa buong Pilipino, mga OFW, gusto ko pakinggan yung lahat itong sasabihin ko na ito, please. And sabihin nyo sa akin kung ano ang mali. Kasi lahat to nakikita nyo sa social media. Gusto kong malaman, okay? Now, recap ko ang mga, ang mga kaganapan sa atin, Ronnie. Nagstatus ako, nakawawa ka naman kasi. Dahil naband ang YouTube channel mo noon. Ito yun nung panahon na naband yung YouTube channel mo. Dahil nga sa content mo, ng pagkain mo ng sari-saring mga bagay, tulad ng tae, insekto, etc. Diba? Real to. After noon, minessage mo ko. Humingi ka ng tulong sa akin, and then wala akong naibigay sa yung tulong, kundi comfort lang. Diba? Real talk. Pero tumanim sa isipan ko yon Ronnie. Kaya nun nagkaroon ng chance, nagkaroon ng BOTY, kinonta kita agad para lumaban. Anong ginawa mo? Tinanggap mo. Tuwan-tuwa ka kasi finally makakatungtong ka na for the first time sa Maynila. Patuloy ang pasasalamat mo sa, sa Maynila. Patuloy ang pasasalamat mo sa akin. Hanggang nung June last year lang, mga kaombra ko, legit yan, may message siya. Eh. Nakita ko nga yung message niya. Eh. Nandito yung message niya. Isipin mo, ilang taon na ang nakalipas, still nagpapasalamat ka pa rin sa tulong na naibigay ko sa'yo. Tama? Gusto ko sanang ipakita eh. Wait lang. Kikigil ako eh. Hindi, mamaya. Sige. So, yon At sinasabi ko naman, syempre, lagi sa'yo na ikaw ang legend, legend ng event na yon Kasi ikaw ang nagsimula ng lahat sa boxing. Humble ka pa nun, hindi ka pa hambog. Yung boss natin, naalala mo ba yon Boy Tapang? Private jet kasi nundu dyan. Kasi sabi ko for you to, to, experience that kasama ang mga bata mo. Binlog mo pa nga yun eh, di ba? Nasa, nasa YouTube channel niya yun, mga ka-hombre ko. Ha? Pagbaba mo, pinatuloy ka sa bahay mismo ng boss natin. Alam mo kung bakit? Kasi binibuild up kita. Sabi niya, bakit ganito? 600,000 lang ang subs nito, pero ganito mo gustong i-ano. Sabi ko, hindi. Malakas yan. Six years ago to, ah. Malakas yan, boss. Malakas yan, maniwala ka. Mahal na mahal yan ng mga taga-Bisayas. Sure yan, sasabog yung event natin. Real talk. Kaya ganyan ang pinakisama sa'yo. <laughs> Tapos lahat libre kasama mga alien mo. Tama? Ang ganda ng pakikisama sa'yo. Ang ganda ng TF mo. 100,000. Six years ago yon boy tapang. 100k thousand ng TF mo plus 50k after mong nanalo. Tama? Libre lahat yon. Tapos ano nangyari, Ronnie? Sumakitan chan mo. Naalala mo? Totoo yan. Real talk kasi yon Sumakitan chan niya. The same event day. Handang-handa na ang kalaban niya, mga kahombre ko. At handang-handa na ang production. Tinan mo, Ronnie, ha? makinig ka. Ha? yung yung parang tanga lang na kumbaga isa-isa mo lang. Ang liit kasi. Naka, nakatapalodo ka eh. Kasi in love na in love ka. Oh. Yul, wala ka nakikita. Makinig ka para maintindihan mo. Ah. At matuto ka rin sa business. Handang-handa na ang production. Magkano ang nasunog ng event sa iyo sa araw na yon Nung sumakitan siyan mo. One million lang naman, Ronnie nasa 60 ang tao na nagtrabaho sa production na yon. Na umuwi din kasi nga sumakit ang chan mo. Yung kalaban mo, yung TF niya nung araw na yon, ibinigay yon ng boss natin. ba? Diba? Kahit wala naman sila na pala. Siyempre, nagtraining lang naman siya na matagal. Tapos biglang ganun-ganun lang. Anong akala mo? Hindi kaya ikaw Ah, uh, well, hindi kaya ikaw yung nagmumukhang ko yung utak boy tapang sa pa sa sitwasyon na to, 'di ba? 'Di ba hindi mo alam lahat 'yan? Anong nangyari after nun, boy tapang? After few days naging okay na. Gumastos ulit ng production. Ganun ulit same. Bi binigay ulit ang TF, yung TF ng kalaban mo binigay ulit same, 'di ba? Sa event na yun lang to, Ronnie, ha? isa lang to, ha Madami ka pang nabigay na aberya sa akin, Ronnie. Dahil sa lahat ng influencer, <laughs> ikaw ang pinaka pa VIP at pa special. Na maraming demand. Minsan ako pa sa sarili kong bulsa naglalabas. Alam niya ng mga influencer, Ronnie. Alam niya ng mga kasama natin. Hay nako, Ronnie, 'di ba? Para lang maisama yung gusto mong maisama dito. 'Di ba? Ganyan ka magdemand. Kung hindi, lagi mong panakot, hindi na lang ako tutuloy. Siyempre, mapapahiya na ako doon sa literal na nagpapa-event. Gagawan ko na ng paraan. Lagi siyang ganyan. Siguro two, two times niya na akong inipit. Real talk yan. Meron akong mga ebidensya. Ayoko lang. masyadong toxic yon pag ipinakita ko sa inyo. It's fine. Sa ganto na lang muna sa ngayon. <laughs> Kunwari yung gusto mong isama, yung pwede mo lang isama, tatlo lang. Ang gusto mo, apat kailangan ikaw ang masusunod. Siyempre, ikaw si Boy Tapang eh. It's fine, man. Bibigay namin sa'yo yan. It's fine. Because we love you, man. We respect you at alam namin na malakas ka. ba? Diba? Nasikat ka. Gano, yun lang yun. That's it. At deserve mo yung ganyang treatment, obviously. Tapos, syempre, Galing lahat sa bulsa ko 'yung mga extra. Hindi mo alam 'yan. Hindi mo alam 'yan, man. Akala mo kasi, Ronnie, ang tingin mo sa akin, ang tingin mo sa akin, pinagkaperahan ko kayo. Dadating ang panahon na isasampal ko sa pagmumukamo mo 'yung kinita ng event. Actually, walang kinita. Ha? Isasampal ko 'yan sa mukha mo sa harap ng maraming tao. I-live pa natin para magkaalaman sino ang nagsasabi ng totoo sa hindi. Sorry, man. I mean, kinakausap lang kita as a brother, man. Hope you understand. Tapos ganyan mo pagsalitaan ang event. Sobrang nakakamiss yung simpleng boy tapang lang. Naalala ko, nakachinelas ka lang. Real talk yan. Nung pumunta ka dito, di ba? Nung naka-private jet ka. Napakasimple at rubber shoes ang suot mo noon sa laban nyo ni ni Russell, di ba? Sa sa ring. Sabi mo yun pa yung ginagamit mo noon nung amateur fighter ka pa. Sabi namin, wow, ang galing mo, napakasimple talaga nito si Boy Tapang. Isipin mo Ronnie, eto pa. Nag sorry, sorry sa maaanuhan ko ngayon, masasabi ko sorry. Nagsinungaling ako sa Brusco for the first time at kay Jonah. Sabi ko, hindi ka kahit kailan nag-amature. Si Russell, mga kahombre ko, simpleng vlogger. Alam nyo lahat yan. Vlogger lang siyang di hamak. Na nag-training na nag lang for three weeks. tas ikaw, boy, tapang amateur ka. Diba? Pero ano, ikaw pa rin ang tinignan ko kasi alam kong kailangan mo ng tulong. Galing mismo sa'yo yan. Kasi kailangan mo ng pera. Tinulungan kita for that. Kahit na may dugas. Kasi syempre, sobrang layo mo kay Russell, di ba? Nung panahon na yun yun, ha? Nung panahon na yun yun, ha? Sino ba ang tunay na si Katroni nung panahon na yun, six years ago? Ikaw ba? Six years ago? Gusto ko yang lumabas sa bunganga mo. Para sabihin mo na ikaw ang nagpasikat sa aming lahat at sa mismong Battle of the YouTubers. Ikaw ang nagpasikat? Wow. Ilang beses ka ba lumaban sa BOTY, Ronnie? Two times lang naman. Ang event ng Battle of the YouTubers was twice a week for a whole year. Tapos sasabihin mo, ikaw ang nagpasikat sa aming lahat? Itong sinasabi ko sa iyo, you will forever still have a special place kasi ikaw ang nagsimula sa suntukan ng Battle of the YouTubers. Kaso mali din pala. Kasi lumaki na talaga ang ulo mo. Tama ang sinasabi ng mga tao sa'yo. Mga fans mo, nasa comment section. Ayan ang paulit-ulit na sinasabi. Para lumaki na palang ulo ni Boy Tapang. Alam mo, alam mo Ronnie, hindi lang sila Pati yung mga kasama natin sa trabaho natin, napapansin, parang lumaki na ulo ni Boy Tapang. Ako, takip ako ng takip, Ronnie. Kahit alam ko sa sarili ko na oo. Kasi kilala kita, I, I've seen you six years ago nung walang-wala ka. Kesa sa ngayon, ibang-iba ka na, Ronnie. Hindi na kita makilala, hindi na kita makilala sobrang iba na, Hindi tulad ng namin na ganun pa rin, nothing has changed. Ikaw hindi. Ha? Yung kasikatan mo pumunta na sa ulo mo. Real talk 'yan. Sa mga tao, mga fans ni Boy Tapang, tama ba ako hindi? Oh. 'Di ba? <laughs> And lastly, sa rebat ko sa iyo. Sobrang laki na talaga ng ulo mo to say na napakababa ng TF na bigay sa iyo. Wala kang respeto sa mga nakasama mong mga vloggers dito na sikat. Bakit? 200k lang naman ng TF mo nung last fight mo, boy tapang. 200k. Ha? Tapos ang ginawa mo, nag-circus play ka lang. Halatang nagpatalo ka. Doon na ko, ay iba na pala talaga si Ronnie ngayon. Sobrang taas na talaga ng dati kong humble na kaibigan. 200k Ronnie nilalang mulang. Konti na lang magka-TF na kayo ni Ian Benerasyon partida si Ian, two hours yun, napaikot-ikot sa lugar. E eh, ikaw, Ronnie, nine minutes ka lang sa lona. Nine minutes, three minutes kada round, tas kada round, may two times ka pa na time out. Tang ina, tas 200K, 200K plus fame, konti lang yun sa Ronnie. What? Isipin mo to, Ronnie, ah. Panahon yan ng pandemic hirap kumit hirap na hirap kumita mga tao tas nilalang mo lang ang dalawang daan libo wala ka namang ginastos tirahan mo pagkain mo libre lahat tapos 200k pamasahe mo libre I'm amazed man magkano na ba ang net ng isang boy tapa ngayon at ganyan ka na ngayon mag-isip ba diba? ang dami nagtatanong sa akin kailan ang battle of the YouTubers ulit. Ang sagot ko, ayoko na. Ayoko na. Kasi putang ina, dyan sa putang inang event na yan, doon ko na realize, ha? Na itong mga putang inang influencers na to, sobrang mga ingrato. Tulungan mo, ikaw ang masama. Huwag mo